Okay guys, no, can you help me with this one? Ito kasing Monsta may bagong laro, Monsta Top Wars. So feeling ko, free to play siya eh. Nag-top 5 siya sa App Store tapos 10,000 players agad in less than 24 hours. Tapos tinitingnan ko yung mismong kung paano siya o ikaw makakalagin at makakalaro, mukhang wala namang gagastusin. Ang kailangan nyo lang syempre dito may Monsta Wallet kayo. So, matadownload naman ito sa website nila or kung meron kayong App Store or Google Play Store, matadownload nyo rin. So, for example, ito, click nyo lang yung Monsta Wallet. So, mapupunta kayo dito, mobile, desktop. So, tayo naka-desktop tayo. So, we can choose Chrome extension or Firefox extension. At yun, makikita nyo na yung Monsta Wallet na naka-install na sa akin syempre. After that, pumunta kayo sa Marketplace. Dito kasi makikita nyo yung dashboard eh. Pati yung mismong profile nyo. So, under profile, makikita nyo dito game login. Actually, dito sa bagong laro nila, yung mga sa top 4, di ko alam kung ano ang gagawin ko dito sa mga monster ko kasi parang hindi siya gagamitin eh. Kaya nga natin to binili, nag-clone para mapaskola. Pero kung free to play naman yung bago nilang laro, okay na rin, no? Okay na rin para sa atin. So, ang gawin lang natin game login. Tapos yung mga cellphone nyo, i-download nyo lang, no? Yung game sa Google Play Store o App Store, then iscan nyo lang yung QR code na i-generate dito at makakalaro na kayo. Gamit yung account nyo or yung wallet nyo. Ganun kasimple. Wala akong nakitang ginastos doon or something maliban siguro bill ng kuryente nyo. Okay? Then, lalaroin nyo na. Pero bago yan, syempre, once again, I'm John A.K. Soral. Huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips and opportunities para sa inyo. Kaya, let's go! So, syempre, maliban sa matadownload siya sa Google Play Store or App Store, kung kayo ay PC or laptop gamer like me sa mga NFT games, pwede nyo sa i-download dito sa kanilang website. Ayun, may nakalagay dito sa upper right ng Monsta Top War. So, pindutin lang natin yun. So, mamili kayo, Windows, Mac, Android, Play Store, Apple Store, yan. So, click nyo lang download. Safe naman po yan, na-try ko na. Ayan na po, yan, nagda-download na siya. Then, after that, bubungad sa inyo ito. Ayan, no, yung parang referral system nila. So, ang gawin nyo, yung referral code dyan, nandyan di sa description below yan, 3JPQRR5, is ilagay nyo yun doon. Para daw magkaroon ng 40,000 souls when your friends unlock their first achievement. Sabi dito. Isa pa lang ang nare-refer ko. Kaya tulungan nyo ako. Malay mo, magkaroon din ako. Magkaroon din kayo. Magkaroon tayong lahat. Happy tayo lahat. Kasi may leaderboard po yan. Nakita nyo, mga halimaw. Oh. At based no, sa kanilang website or sa Twitter account. So ito daw yung mapapanulunan natin. No, hanggang top 500 meron. Parang fortune crate ang mapapanulunan dito. So, di ko pa sure kung play and earn to or ito na yung mismong kikitain natin dito na may value. Because sabi nila last week, ito daw yung 2-week na play to earn campaign. Okay? Which is September 21 to October 5. At ang maganda pa no, yung referral na yon automatically mapupunta dito as friend, diba yan? So may mga friend list din po dito. Kasi marami silang features eh. Pwede kayong mag-share ng mga friends yun ng mga souls, magkaroon ng combo, pwede kayong mang-agaw no, ng mga souls sa ibang mga tao. So ang dami mga features dito. Tapos para laruin, lipat ko lang yung sarili ko para makita nyo dito, meron ditong Play Infinite. Tapos, habang naglalaro ka, ito, magkakaroon ng Blessing of Ancestor. Nakita nyo, 46% kasi naglalaro naman ako nito. At ang mapapanulunan nyo, itong Runestone na meron na akong 7. Rune Worlds pala. Rune Worlds. Yan. Rune Worlds. So, paano mag-play? Simple lang po ito. Yan naman, no? Tuturuan naman kayo how to play. Pero pwede natin to skip kasi ako na mismo magtuturo sa inyo. Okay? So, yan. Searching for game session. Then, ito, may 3 cards. Depende nyo kung ano yung multiplier nyo. So, for example, ito. Times 1.5 po tayo dito. So, ang gagawin nyo lang, isang pindot lang. Kaya nga tap eh. Tap. So, pagka pindot nyo, ilalagay nyo kung saan yung merong parang combo, parang mga Candy Crush type. Pero isang pindutan lang. Kumbaga, kailangan mo i-manage dito. For example, ito nakita itong violet, gagawin natin 4. Pipindutin ko itong, sabihin natin, itong parang donut na to. Pag ganon, para ilagay ko naman dito, oy, yan oh. Ay. Yun lang. So yun, nag-2 combo tayo, 292. So ganun lang, top 4. Ang bilis. Okay, segundo lang talaga. At wala siyang limit kung kailan kayo matatapos maglaro. Gusto nyo maglaro habang buhay, okay lang. Ayan. So ito, 1 times tayo. So siguro mas maganda isipin din kung ano yung may pinakamagandang combo na maaaring maraming times 3, times 4, times 5 na combination.
Okay? Tapos konting dasal na lang kung ano man yung malalaglag, di ba? Para mas marami makuha nating souls. So for example, ito yan, no? Okay. Okay, wala. Boom! Oh, wala. Walang kwenta, no? Pwede mangyari yun, 0. Ano ba yan? Oops daw, no? So, babawi tayo para ipakita ko sa inyo kung paano ba talaga ito na maraming combo, okay? So, itong ating papanda rin pag ganyan, boink, boink. Ayan. Okay, boom. So, dalawa na agad, no? 3. So, sana na mas maganda yung babagsak. Boom. Okay, 332. So, ganun lang. Napakabilis na laro. Gusto nyo i-share para makita ng mga kaibigan nyo at i-click yung referral nyo, okay lang din. Yan ang magiging mangyayari dyan pag shinare nyo. Tapos, summon natin to. Magkakaroon tayo ng rune word. Claim lang natin. 8 na siya. At syempre, no, kung nakita nyo ito ng potential at nagustuhan nyo talaga, naisipan nyo mag-invest dito sa Monster, just risk ka naman that you can afford to lose lang. No? Once again, I'm John A.K. Soral. Huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Hanggang sa muli guys, babu! 1 combo lang. Ay, 2.